yung office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Lily's Secret Files. Si Lily na na-in love sa kanyang classmate nung siya ay college. Na-in love, umamin, tapos naging sila, and then eventually naghiwalay. Dahil sabi ni Louie o nung lalaki, may mga kailangan pa siyang ayusin sa sarili niya. Hinahanap niya yata yung sarili niya. Nasa Pasay lang naman yata siya. Charot with the harot. So yun, ngayon, meron na siyang bagong boyfriend. Pero inad niya raw yung kanyang ex sa Facebook uli. Hindi dahil mahal niya pa, kundi daw hanggang ngayon hindi raw siya matahimik sa pagtatanong at paghahanap ng mga sagot kung bakit siya biglang iniwan ni Louie. Although happy na raw siya with her boyfriend. Ang tanong, legit ba yun? Charot, wedarot. Bakit kung happy nag-a-add pa rin ng ex? Okay, so pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Chris Mendoza. Sa letter sender natin dyan, kung may nararamdaman ka, aminin mo talaga. Kesa sa ulanan ka o mahiya ka sa sarili mo. Maulanan ka? Ano yung maiwan? Naduling yata ako dun. Ito naman sabi ng ating kabisyo na si Red. Para kay Lily, hindi ko masabi ang eksaktong dahilan kung bakit ka iniwan ni Louie. Pero siguro kaya kanya iniwan kasi hindi tulad mo ang tipo ni Louie o hindi isang katulad mo ang kailangan niya. Sa madaling salita, nag-eksperimento siya sa iyo. Kaya kahit gaano pa kabigat ang efforts mo para sa isang tao kung hindi kanya kursunada, hindi talaga kayo magkakatalo. Ngayon, may ibang boyfriend ka na at sabi mo kayo pa. Focus on him, iwan mo na si Louie sa nakaraan mo at kung maaari, wag mo nang balikan. Mas masasagot ng kasalukuyan ang mga tanong mo sa nakaraan mo. Maraming salamat from Retro. Kahit ano pang gawin mong pag-e-effort, kahit maghubad ka pa sa harap ng lalaking type mo. Kung hindi kanyan gusto, kahit daliri niyan, hindi mahahawakan ang palad mo. Kasi nga hindi ka gusto. Yun. Ito naman sabi ni Danny Aventurado. Nakakatuwang story, lakas maka high school. Shoutout po sa driver kong si Kuya Marlon Hamon. Congrats Kuya, daddy ka na. From Danny Aventurado. Actually, nakakatuwa yung story ngayon. Kasi light lang siya, but at the same time, tinatawanan natin siya kasi bakit ka na heartbroken dun? De, joke lang. Valid yung nararamdaman ng secret file sender natin. Ito naman sabi ni Bernard Laurejas. Hay, matagal mo nang gusto yung guy tapos nahiya ka. Buti na lang ay kinapalan mo na talaga ang mukha mo. Ayan, happy ka ngayon sa nasabi mong tao, na-inspire ka. Maswerte ka kung mahal ka ng mahal mo at mahal na mahal ka niya. So, ang dami pang sinabi ni Bernard Laurejas dito. Gusto niya lang i-congratulate si Miss Manila 2024, Alia Rolia from Santa Cruz. Yun lamang po, DJ Rocky. God bless. Maraming salamat, Bernard Laurejas, sa napakagulo mong comment na pinilit kong basahin. Anyway, eto naman sabi ni Darwin Russell. Always remember you need to know each other kung nagugustuhan ninyo ang isa't isa. Ay, wait lang. Ayusin natin yung construction na. Medyo malayo kasi itong binabasa. Always remember na you have to get to know each other sa taong nagugustuhan mo first. So dapat alamin mo muna kung ano talaga yung personality nung nagugustuhan mo bago mo i-confess yung feelings mo. Kasi kapag umamin ka sa taong yun, ibig sabihin mahal mo na siya. Pero hindi mo pala alam ang tunay na ugali niya. Magkakaroon kayo ng conflict and in the end, mauuwi kayo sa hiwalayan.
At isa pa, sa personal kayo aamin ang feelings ninyo sa isang tao. Huwag sa social media. From Darwin Russell. Actually, may point yung huwag talaga sa social media aamin ha. Kasi kapag sa social media kayo aamin, ang daming pwedeng interpretation ng message ninyo. At saka minsan, hindi nyo nasisend across yung message na gusto nyo talagang iparating sa taong gusto ninyo. Unlike kapag personal, pwedeng batuhan, dalawang linya, diba? Kumbaga, talagang exchange of feelings and words. Ayan, na napakahalaga. Tsaka kapag personal, 'di ba? Talagang pag hindi ka gusto, baka mamaya sumimangot muna, mag-cross ng arms. Alam mo 'yun, merong mga non-verbal cues. Pero syempre, hindi naman guaranteed nun na pag umamin kayo ng personal sa isa't isa, ibig sabihin talaga magtatagal na rin yung relationship ninyo. It's just a step, no, para magkaroon ng start-up yung inyong possible relationship. Tsaka, maganda umamin sa personal kasi pwedeng mag-kiss agad. Charot! With the harot! Anyway, ito naman sabi ni Igop Moto Vlog. Ayan. Ang message ko lang kay sender, congratulations dahil natagpuan niyo yung lalaking magmamahal at iingatan siya. Ganun ka rin sana sa partner mo. Basic lang yan. Pabati po sa Paps Pa-Install Motoworks, kay Paps JRT and VR The Boss Grab Cars at Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na laging nakatutok at humahataw sa kakalsadahan. Ulan ka lang, gipit kami. Laban nyo yan! Ito naman sabi ni Joel Jim Church Main. Saludo naman kay Lily for your braveness. At least ngayon you have a new relationship. Sana dyan ka na sa bago mo kasi yan talagang answered prayer mo at hindi yung ex mo. Hello sa Coach MJ ng Singapore at Mel ng Pampanga. Happy birthday sa pinakamagandang area coordinator na si Trisha Meti Ombrog. Uy, thank you and happy birthday. Ito pa sabi ni Mayumi. Very Gen Z naman ang kwento. Kinilig ako ng very light sa part 1 ng Secret File. Part 2 nakakasad. Very light lang din naman. Pero sabi mo nga, masaya ka na ngayon, mahal na mahal ka ng BF mo at may peace of mind ka. O edi ikaw na, naniniwala ako na kapag fully moved on ka na, no need na yung closure na yan. Wala na ring friend request dapat. I agree. Maalala mo yung nakaraan, maalala mo yung tao, pero wala na siyang impact sa'yo. You have to let it be. And live your present moment na lang. Yun lamang po from Mayumi. Thank you. Hi kay Ten Rivera. Hi din kay Jay Bautro. Tingnan natin o pakinggan natin ang kanyang voice message. Bakit kailangan pang i-add si ex? Baka nga ikaw, Lily, yung nag-send ng request. Pero I can't blame kasi baka sobrang na-fall ka talaga doon. Pero dahil si ex na rin yung bumitaw, let it go na, Lily. Masasaktan ka lang din. Besides, may partner ka na ngayon. Feeling ko din, minadali din yung relationship nyo dati. Kaya ang dali din for him na bitawan ka. But anyway, sana mag-heal na yung nararamdaman mo towards her ex. Let go and let God. And be happy with your partner now. And pass is pass. And nagpaalam naman na siya rin sa'yo before eh. Kaya okay na yun, di ba? Focus ka na sa present mo ngayon. Ayan. DJ Rocky, ang ganda mo naman lalo today. Sana talaga makapasyal ako sa station nyo one day. God bless everyone. Thank you so much, Jay Bautro. O, diba? May pambobola pa sa dulo. Pinlay ko naman yung VM mo, huwag kang mag-alala. Charot, wedarot. Pero yon, ang dami pang nag-comment sa secret file natin this afternoon. Bakit kailangan pa ng closure o bakit kailangan pang masagot yung tanong? Sa kung tutuusin, nandun na yung sagot. Hindi lang na-verbalize. At yung sagot na yun ay hindi ka lang naman talaga ganun ka gusto o ganun ka mahal o ganun ka kursunada. At ang kailangan mong pag-focusan ngayon ay yung present partner mo na sinasabi mong mahal na mahal ka. At mahal mo rin at masaya ka sa feeling niya, diba? May peace of mind ka, may peace of heart ka. So bakit may pag-add sa X, sa FB? Sa totoo lang, no need na yung mga ganong bagay. Kung naku-curious ka sa nakaraan ninyo, siguro, ewan ko ba may tao talagang ganun kasi. Yung tipong hindi sila parang matatahimik hanggat hindi nila nakukuha yung sagot sa mga tanong nila. Pero kung kailangan at alam mo yung limitasyon mo at alam mo kung sino talaga yung mahal mo, alam mo yung paninindigan mo, may sense of commitment ka, then go ahead. Tanong mo, bakit mo nga pala ako iniwan noon? Ganun lang.
Kung sumagot, edi okay. Pero huwag mong kakalimutan yung present partner mo. Sana kung ano man yung nangyayari sa'yo, vulnerable ka sa partner mo. Kasi pag nalaman niya na, uy, inad niya yung ex niya, tapos nag-message pa, naku, feeling ko malaking gulo yan. Or kung mature yung partner mo at secured naman siya sa pagmamahal mo, feeling ko naman, maintindihan niya kung bakit mo yun ginagawa. As long as merong open communication, may open line of communication, I think hindi naman siya magiging sobrang issue. Magiging issue lang siya kapag may iniisip ka na behind your partner's back. Pag gusto mo nang maging back sa ex-partner mo. Yun lang yun. So don't be unfair dun sa partner mo. Do not be also unfair sa sarili mo. Kasi ang lolokohin mo dyan, hindi lang naman yung partner mo kundi sarili mo lang din. So, kung gusto mo maging totoo sa sarili mo, aminin mo sa sarili mo kung ano talaga yung nararamdaman mo ngayon. Kung mahal mo pa yung ex mo, then go ahead. Kung hindi mo na mahal yung ex mo, then never mind. Kung mahal mo yung ngayon mo, dito ka mag-commit. So, it's black and white. No gray areas pagdating sa relationship. Kasi yung gray areas, dun tayo gumugulo. Dun tayo nagiging toxic. So, that's it. Sana mahanap mo na yung lahat ng mga sagot sa katanungan mo. Sana na-realize mo yan. And minsan hindi yan hinahanap sa ibang tao. Tinatanong lang yan sa sarili mo. At nire-reaffirm sa sarili mo. Kasi alam mo naman na yung sagot. Kailangan mo lang imulat yung mga mata mo at pakinggan yung sarili mo. So sa mga kabisyo natin out there na gustong mag-share ng kanilang mga secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, GTG as in got to go. Susunod na po ang programang EDSA kasama si Diego at Tanghenyo. Nakapiling ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. At ikay nakatutok dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!